Hey guys! Welcome back to my channel! So, for today's video, I'm here with my baby. Lalabas kami. Pupunta kami somewhere na fall vibes. So, might as well mag-vlog ako and I will take pictures na rin. Diba, baby? Yeah. Can you say hi? Hi! Kumakain siya ng skyflakes. Pilipinong-Pilipino yan eh. Yun yung snacks niya. I'll just show you my outfit. Here's my outfit with my Uggs. My jacket is from Shein. I think this one's from Shein or Urban Planet. Urban Planet, I think. And Aya asking me to give her more food. Aya, may skyflakes ka pa dito, oh. Look. Here. You show them your outfit. Her outfit is... This one's from Zara. Ang hirap ah. Girl! Ayan, pa-dress siya. Zara din yan. This is... Hindi ko matandaan. This is Children's Place. And yung socks niya, Old Navy. Ano nga ba tong pants mo, girl? Hirap! Tommy Hilfiger pala. Let's go! Grabe. Ang bigat ni Aya. Binuhat ko lang siya. Bali, ito, lagpas na yung legs niya kasi pang baby yan talaga. Kasya pa naman siya, so ginagamit ko pa rin pag isasakay kami sa ibang car. Yeah. Grabe. Hihingal ko. Oh my gosh. OMG, ang ganda! Yo! Naglalaglaga na talaga. Mga nabili ko. Ito, medyo nililigaw. This one is for our oil. This is from Ikea. Dalawang klase kasi oil namin. This jar, binili ko to kasi lagay ng chocolates nung nag-trick or treat si Aya. And here, I have 2 of this. Lagayan ng green tea and sweetener. And 2 baskets. So, maybe for pancit canton, chips, and all. But we will see. Ito yung agenda ko ngayon. Yung mga nasa loob ng cupboards. Medyo maayos na siya, pero magulo pa rin siya sa akin. Gets nyo ba? Magulo. Tignan natin yung ibang cupboard. And this one, see? And this. Medyo maayos. Ayun yung tea and sweetener doon. Random lang. And we also have these things. Lagayan ng mga spices namin. So, for sure, gagawin ko din yan ng label. And we got some more here. And marami pang kailangan ilagay sa containers. So, let's start! Ito yung sinasabi ko na dalawang klase ng oil namin. Tapos lalagay ko tig-isa dito. It should be oil and vinegar or oil and toyo. I don't know. Yung mga pang fancy. Ayan, ganyan. Para nasa sulok. Tada! Ayan,
Ayan, ganyan na yung tsura niya, guys. Para lang maganda tignan and hindi masyadong marami nalalagay ko sa kaldero. Kasi every time na naglalagay ako ng oil with jug, ang dami ko nalalagay. Tapos, sobrang messy pa. Like, yung bottom and kung saan mo ipatong makalat. So, yeah. Dito na natin siya ilagay. Ayan. Para abot kamay siya pag nagluluto. So, yeah. Yan, nagluto ako ng beef broccoli kanina. So, isunod na natin to. Kakatapos lang halos ng Halloween. Ang dami pang gulo, diba? So, ayan. Ayan lahat ng nakuha ni Aya na chocolates and snacks. Sobrang dami. And hindi ko alam kung saan ko ipaglalalagay. Kaya, dito yung chocolates. And siguro yung isang basket dito, yung snacks. Oh my goodness, ang dami. OMG, puno na agad. Container pa nga, puno din agad. Tapos ang dami pa din. Mariosep. Update. Yan muna. Pero, ang dami pa dun. As in, nilagay ko ulit dun. So, pag nabawasan to, tsaka ko na lang idadagdag. Ayan, yung mga noodles naman dito. Ay, sana pala ang dami kong biniling ganito. Oh my gosh, balik na naman ako. Yan. Medyo maganda na silang tignan. Next naman is yung tea and sweetener. Ganyan na siya tignan. Pero, tatanggalin ko pa yun dito. Oh, diba? Medyo maayos na tignan. Huwag nyo na lang. Isipin mo na yun. Ito, ito. Ayan, ganyan dapat. Oo, diba? Pak! Hey guys! Welcome back to my vlog. So, may gagawin lang tayong small haul kasi kakauwi lang namin ni Aya from the mall. Actually, isang store lang yung napuntahan ko which is Arden. And kakababa ko lang kay Aya for nap. So, let's do this quickly para makapag-nap din ang nanay nyo. Lahat naman to sale. Hindi ako bibili ng hindi sale, you know, mom life. First one is shoe liners. Yung maikling socks na nasa ilalim lang ng shoes. Basta, alam nyo na yun. I got 4 pairs. And then, sabi, kumuha pa daw ako ng isa for $1. So, this is $6.90 plus $1. So, $7.90 lang yung nagastos ko dito. So, 4 pairs plus 3. So, I have 7 pairs na. And I really need it. Lahat tong binili ko para sa work. Kasi wala na talaga akong damit na maayos na pwedeng isuot sa work. Kasi mostly, yung mga damit ko, mukha nang masagawa kasi mababa yung dito sa dibdib. Hindi makatotohanan pero medyo lumaki talaga yung dibdib ko after ko maging mommy and magpa-breastfeed. Medyo malaswa na tignan sa akin yung mga damit na yun kahit dati hindi naman. Next is puro top na. Kasi wala mo na akong problema sa bottoms kasi kahit mag-leggings naman ako everyday or pants, walang problema. Pero lagi ko problema yung top kasi ang lamig na rin. Tapos I have to layer. Tapos ang init. Naisip ko bumili na lang ako na mga top na long sleeve and then jacket. I'm all good. So, this is the first one. And great. Gusto ko yung style na ganito. Like, ang dami kong damit na ganito yung style para hindi halata na malaking tiyan ko. Dapat hindi ko talaga to bibilin. Like, na-punch na siya. Pero nung sinabi na $13 siya. Kasi ang original price niya is $26. So, 50% lang siya. Kasi lahat ng kinuha ko almost is like 70%. So, siguro naligaw to dun sa 70%. So, sabi ko,
Wag na lang muna kasi parang ang mahal na sa akin pag $13 yung damit. But, nung na-punch in na yung lahat, sabi ko, sige na nga, kunin ko na. Minsan lang naman din ako bumili ng damit ko. And magagamit ko naman. And, ito lang talaga yung nagustuhan ko talaga nung una. As in, kasi simple lang siya in gray. So, yeah, very comfy pa. So, this is $13. Maybe sasuotin ko na to agad mamaya. And this one is, hindi siya long sleeve. Pero like top siya na may something sa dulo. I can wear my printed pants with it. Mukha na akong mayaman, madam. Char! And itong last two, magkaparehas na sila pero magkaiba ng kulay. This is the white one. I think it's medyo cropped. And this is the red one. Ito parang medyo pwede sa Pasko. Kahit naman yung white pwede sa Pasko. But yeah guys. That's it for now. Share ko lang. So, yeah, magnanap na muna ako and I'll see you guys later. So, ayan. I'm all alone at home. Wala si Aya kasi nga hiniram ni Mami. And now, I don't know what to do. Like, tuwing nandito si Arya, I feel like I'm always busy. I know moms will get the feeling that I'm feeling right now na you constantly want a break. Pero once na nagka-break ka, you still look for your baby or like, I don't know, I'm stuck at explaining, but yeah, I'm just gonna make orders. I don't think my YouTube family knows that I own a small business. Hindi naman siya business talaga. It's like, siya lang yung naging hobby ko at the same time, racket na rin while I'm in maternity leave. It kind of went well, like marami namang orders. It's a customized or personalized things like tumblers, cake toppers. Mostly my orders are tumblers and cake toppers. And then sometimes I made t-shirts, onesies, and stuff. So, ang daming order ngayong November, which I'm really blessed and grateful. So, I think I'm gonna start some of them right now while I'm alone. So, yeah. So, this is my office right now. Magulo siya. I have to fix this up quick. So, ayan. Gagawa ko ng cake topper with this. Ayan. Nakat na siya. And then, tatanggalin ko lang siya dyan pag didikitin. And then, put it in the stick. And I'll show you after. Ayan na yung end product. Order na kayo kung tiga Hamilton lang kayo. So, next one naman, I got orders for kids tumbler and this is the names. Nakat ko na and nawid na and then didikit na natin siya dun sa cups. I love you. I love you. Ano ba to? Ang kinakalkal? Hello guys, good morning. So it's Thursday today and I'm vlogging for a little bit lang kasi may gusto lang akong i-share mga bagay-bagay. Eto guys, since lagi kaming nagbabaon ng husband ko, nakita namin to sa Ikea. Ayan, para siyang pang bento box. Fit naman dito sa maliit and sa medyo malaki. Ayan, ganyan siya. Tapos natatanggal din to. Tapos, hindi siya sagabal sa takip kasi nga para talaga siya sa Ikea na container. Like, if may babaon kayo na sabaw, I like this idea. So, ganyan siya or pwedeng ganito lang, then something else here, tas sabaw dito. Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo kasi baka gusto nyo rin yan since mahilig tayo minsan sa may mga sabaw na pagkain or may sausawan. And another thing from Ikea, ito papakita ko pa sa inyo. Ito siya guys, insulated na tumbler siya from Ikea. I just checked, it's $9.99 lang. Ayan, ipopost ko yung picture sa gilid. Pag gusto mong iminom, ipipress mo lang yan. And then, if you want lock it para hindi tumapon, ipipress mo lang ulit. Gustuhan ko dito guys is ang tagal ng kape ko na mainit. Na-try ko na yun kasi nagpunta kami sa Niagara last time and dinala ko siya from 10 a.m. till 4 p.m. and until makauwi ako, mainit pa yung kape ko. Medyo basa siya kasi kakahugas ko lang halos. So yeah, share ko lang guys. Maganda tong idea for Christmas gift. So yeah.
Kitty! Yeah! Ano? Palipat-lipat? Hindi maka-decide? Hi! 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 Hello! Mag-diet ako. Lo! Ayun na. Sige, good ka. Alam na. Hello guys! So, nandito nga kami sa party pero ang ending, nandito lang din ako sa sasakyan kasi din-drive around ko si Aya, ayan, para makatulog. Kasi 15 minutes lang siyang nakanap. So, wala talaga siya sa mood kahit anong gawin ko. Medyo naglaro lang siya konti and then pinakain ko and then ayun na, gusto na talaga niya matulog. Kasi usually nap time niya talaga is 12 till like 2:30 or 3. And yun nga, 15 minutes, hindi sapat. Hindi nakapag-power nap. Dinrive around ko as in isang ikot lang sa parking lot. Tulog agad. Ngayon, niintay ko lang makauwi yung mga kasama ko para mag-mall pa daw kami. Sana lang dito pa kasi Aya sa mall. So, we'll see. Happy Saturday!